Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ponciano. Taong 1965. Lipa, Batangas. Itong mga panahong ito, nasa edad 18 anyos pa lamang itong si Ponciano. Nakatira sila noon sa paanan ng bundok ng Malipuño dahil sa may pag-aaring lupain doon ng kanilang mga magulang. Malayo man sa mga baryo, hindi naman yun problema para sa kanila. Di hamak na mas masaya kasing manirahan sa lugar na yon, gawa ng lahat ng pangangailangan nila, nakukuha nila ng libre. Marami rin silang pananim sa lugar. At kahit na anong bagay ang kanilang gawin, pwedeng-pwede yon sa kanilang lugar. Kung gugustuhin nilang maglaro buong maghapon, magagawa nila ito nang wala silang napeperwisyo. Hindi man kasi sa pagmamayabang, maganda talaga ang lugar nila. Bago marating yung bahay nila, dadaan ka muna sa isang maliit na patag na pawang palaruan ng mga bata. Ligtas din doon, sa kadahilanan kada 2 araw, naglilibot ang kanyang ama upang tumingi ng mga butas na pwedeng pagtirahan ng mga ahas at sawa. Kapag wala naman silang trabaho sa bukid, sama-sama sila roong gumagapas para may mapagtataniman sila ng mga kamote. Ganon at ganon ang kanilang ginagawa na siya namang nagbibigay sa kanila ng buhay na marangya at maginhawa. Isipin nyo na lang, kahit wala silang pera, di sila namomroblema. Tuwing nagugutom sila, maraming hayop silang pwedeng katayin, kalakip ng mga bungang kahoy na pwede nilang anihin anumang oras. Dahil sa dami ng kanilang mapagkukuhanan, malayo sila sa gawain ng mga tao sa baryo, kung saan habang hindi pa tag-ulan, abalang-abala ang mga ito sa pag-iimbak ng pagkain. Di ko naman sinasabing mas lamang sila Ponciano sa pamumuhay. Ang sakin lang pinuno maipakita ang pagkakaiba ng kanilang pamumuhay sa ibang tao. Sa edad niyang 18 anyos, may isa siyang lihim na hindi niya pa binubunyag sa kanyang pamilya. Sa katunayan, matagal niya na itong tinatago. Ayon sa kanya, 5 taon na ang nakakaraan nang may makilala siyang isang matanda na naninirahan sa likurang bahagi ng bundok. Kaya sila nagkaroon ng ugnayan ng matandang yan ay dahil sa iyo nang tumulong sa kanya noong minsang siyang naligaw sa lugar. Ayon kay Ponciano, magbabandang 1:00 na ng madaling araw, may nasipat siyang gintong kambing sa bundok na siya namang dali-dali niyang sinundan. Hindi ito nalaman ng kanyang ama, gawa ng abala ang mga ito sa pagdarasal at pagninilay sa mga kasalanan nila. Siyempre, bilang bata pa kasi noon ang pag-iisip niya, inakala niyang tiba-tiba siya sa kambing kapag nahuli niya ito. Ang kaso lang, sa kakasunod ni Ponciano sa nilalang, hindi na niya napansin na tuluyan na pala siyang naligaw sa bundok. Pagdating naman niya sa pinakagitna, nawala ang nilalang na yon at kasabay nito ang paglaho ng lahat ng tinig na kanyang naririnig. Yung baryo ding tanaw mula sa parte ng lugar kung saan siya nakarating, bigla na lamang naglaho. Dala ng matinding pagkagulat buhat sa nangyari, hindi na siya nagdalawang isip na bumaba para umuwi. Subalit, magdadalawang oras na ang lumipas, hindi pa rin siya nakakauwi. Ni pag-usad sa bundok na yon, ramdam na ramdam din niyang hindi niya nagagawa. Dahil dito, doon na siya nagsimulang sumigaw
para humingi sana ng tulong. Kung saan-saan na rin siya pumupunta pero patuloy siyang ibinabalik sa lugar kung saan niya unang napansin na siya ay nawawala. Pagtungtong naman ng 3:00 noon ng hapon, pagod na si Ponciano kakalakad. Labis-labis na rin ang kanyang pag-aalala, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na kapag inabutan siya ng gabi sa daan, may mangyayaring masama sa kanya. Ilang oras pa ang lumipas, pinilit niya pa ring umusad pababa. Ang kaso lang, habang patagal ng patagal niya itong ginagawa, paiba naman ng paiba ang mga nilalang na kanyang nakikita. Ayon sa kanya, na sa buong buhay niya, doon lang siya nakasilay ng ganon. Maliban sa mga telang lumilipad, may mga huna rin siyang naririnig na para bang humihingi ng tulong sa kanya. Minsan nga may nakakasalubong siyang mga paring may dalang insenso na wala ng mga ulo. Isa rin sa nagbigay kilabot sa kanya sa lugar na yon ay nung makasilay siya ng higanting uod na may parang mga galamay ng alupihan. Yun nga lang, paglapit ng nilalang sa kanya, kitang-kita niya ang mga paa nitong kamay pala ng tao. Yung pinakaulo naman ito, binubuo ng iba't ibang mukha ng tao na halos segusigundong umiiyak at humihingi ng tulong. Maya-maya pa, nang akmang mawawala na siya ng bait, doon niya nasilayan ng isang matanda na may bitbit na bayong sa likod. Paglapit naman ito sa kanya, agad naman itong hinawakan ng ulo niya, sabay bulong ng, "Hindi ka makakatakas dito. Sumunod ka muna sa akin kung gusto mong makauwi sa inyo." Nang marinig naman ni Ponciano ang sinabi nito, syempre hindi naman siya doon nagdalawang isip na sumunod. Para sa kanya, yun na lamang ang nag-iisa niyang paraan upang makatakas sa lugar na yon. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nadapo sila sa isang maliit na kubo sa likod ng bundok. Napakasukal ng daan patungo sa bahay na yon, kaya nasisiguro niyang hindi ito basta-bastang mararating ng mga taong naligaw lang sa lugar. Pag-upo naman nilang dalawa malapit sa pinto ng bahay nito, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang kumuha ng ibon ng matanda, sabay kagat sa puwak nito. Matapos nun, ibinuhos nito sa isang maliit na baso ang dugong umaagos papalabas sa katawan ng hayop. Nang mapuno na ang baso, kampante naman niya itong ininom na parang isang batang walang muwang ang kaharap niya. Paglunok naman ng matanda sa dugo, napansin ni Ponciano ang biglaang pamumula ng mga mata nito na mabilis din namang naglaho. Hindi naglaon, sa pagbalik naman ng katahimikan sa paligid, nagsimula na yung magbahagi sa kanya ng mga bagay-bagay. Ayon sa matanda, isang kapangasan ang kanyang ginawa. Pagtatapat pa nito na, kung nahuli lang yun ng ilang segundo, maaaring nadarag na siya ng kambing sa karimlan ng bundok. Mariin din itong inilahad na ang kambing na kanyang nakita ay isang mapanlarong diwata. Tagon-tagon ang tawag dito, na ang ibig sabihin sa wika ng mga albularyo, diwata ng dilim. Nabanggit din ng matanda na yon ang madalas na kumukuha sa mga mamumundok na naliligaw sa malipunyo. Yun kasi ang ginagamit ng diwata upang mas dumami pa ang mga nilalang na nakikisilong sa puder niya. Dagdag pa ng matanda na sa dinami-rami ng diwata sa mundo, tanging yun lamang ang may kakayahang puwersahang kumuha ng tao. Hindi naman yung direktang nagagawa ng diwata, pero dahil sa abilidad nito,
na isa sa katuparan niya ang mga bagay-bagay na nananatili namang imposible para sa iba nitong mga kauri. Inilahad din ng matanda. Isa yon sa mga rason kung bakit nanirahan siya sa bundok. Buong buhay niya, umiikot lamang para pigilan ang tagon-tagon at ang lehiyon ng mga mandirigma nito na pawang binubuo ng mga itim na elemento at angka ng mga aswang. Ayon pa sa matanda na, tuwing sumasapit ang gabi ng anihan ng mga ito, makikita mo yon sa ibabaw ng bundok na parang kumpol ng mga ibon sa sobrang dami. Bahagya nitong binabalot ang buong kalangitan bago ito manalasa sa mga karatig baryo. Lahat din ng nasa ilalim ng kapangyarihan ng tagon-tagon, biniyayaan ng pangkubling abilidad. Hanggat hindi yun nababasag ng bisa ng Trespico Roma, walang sino mang pangkaraniwang tao ang may kakayahang makasilay sa kanila. Isa yon sa nakakabahala sa mga nilalang na siya namang ipinagbigay alam ng matanda sa mga albularyong nakatira sa mga baryong malapit sa bundok. Nang marinig naman ni Ponciano ang bagay na yon, di naman niya maiwasang mag-isip ukol sa mga kwento nitong naibahagi. Noong una, inakala niyang istorya lamang ang mga bagay na yon. Pero bago siya nito pinauwi noong mismong gabi, ipinakita ng matanda sa kanya ang halos hindi mabilang na mga aswang na naghihintay sa sanga ng malaking puno ng balete na nasa kalagitnaan ng bundok. Dahil sa kanyang mga nasilayan, siya na mismo ang nagkumpirma, hindi nagsisinungaling ang matanda. Magmula noong araw na yon, inasam na niyang makita pa ito nang sa gayoy magkaroon din siya ng kaalaman pagdating sa lihim na karunungan. Napag-isip-isip din kasi noon ni Ponciano, kinakailangan niya talagang matuto upang maipagtanggol niya ang kanyang pamilya kung sakali mang salakayin sila nito. Nang maramdaman naman ng matanda ang kanyang hangarin, nagpa siya yung bigyan siya ng mapa upang madali niyang matunton ang lugar na pinagtitirhan nito. Sa paglipas pa ng mga araw, palihim na nag-aral ng lihim na karunungan itong si Ponciano. Sa loob ng ilang taon, aminado siyang marami siyang nalaman. Hindi rin niya maipagkakaila na sa lugar nila, siya ang bukod tanging bata na may maraming kaalaman. Kung iisipin, mangmangtong si Ponciano dahil hindi yun nakapag-aral sa paaralan, pero kung lihim na aral ang pagbabasehan, talaga namang patiguro, walang panama sa kanya. Ang mas nakakagulat pa sa lahat, ilang taon niya itong nilihim sa kanyang mga magulang na kahit isa walang nakaalam. Pabor naman yun sa kanya, lalo na't nagagawa niya pa rin ang kanyang gusto nang hindi siya napaghihinalaan. Inakala rin niyang magpapatuloy ang masasaya nilang araw, pero dumating ang puntong nagkaroon sila ng isang matinding problema. Sa hindi malamang dahilan, biglang binalot ng peste ang kanilang mga pananim. Tapos yung mga hayop na alaga nila, nagkaroon din ng sakit na halos hindi nila kayang lunasan. Nang malaman naman ni Ponciano ang tungkol dito, agad naman siyang nag-abiso sa tatay niya kung ano ang kinakailangan nilang gawin. Pero sa kasamaang palad, hindi siya nito pinakinggan. Maaaring inisip noon ng kanyang ama, wala naman siyang kaalam-alam pagdating sa ganoong problema. Nang mapagtanto naman niyang hindi siya pinakikinggan ng kanilang padre de pamilya, nagpa siyang bumalik sa bahay ng matanda para magtanong. Iisang bagay lang noon ang nais malaman ni Ponciano, at yun ay walang iba kundi ang dahilan ng pagkalat ng salot sa lugar kung saan sila nakatira. Pagdating naman niya sa bahay ng matanda, nadatnan niya itong gumagawa ng tabako.
Nang masipat naman siya nito, dali-dali naman siya nitong tinawag, sabay wika sa kanya ng, "Oh, iho, bakit ka bumalik? May naiwan ka ba?" Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niyang ibinahagi ang lahat ng kanyang hinaing ukol sa problema ng kanilang pamilya. Dahil sa kanyang sinabi, agad namang naghanap ng libro ang matanda na may kaugnayan sa mga salot. Naniniwala din kasi ito, hindi yun abilidad ng diwata, bagkus ay kakayahan ito ng isa sa mga alipores niya. Sa loob ng kalahating oras na paghahanap nito, nakita na nga nito ang libro na naglalaman ng iba't ibang uri ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Ayon sa matanda na, isa itong diksyonaryo para sa kanya kapag may mga nakakaligtaan siya. Sa kasagsagan naman ng paghahanap nito, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga nangyari. Dagdag pa ng matanda na, kahit wala pang banta sa kanilang pamilya, kinakailangan niyang maghanda. Hindi kasi malabong salakayin din sila ng mga nilalang para gawing pagkain. Nabanggit din ito na pinapalawak na ng diwata ang kanyang mga nasasakupan, kaya hindi malabong pati ang paanan ng bundok ang kininarin nito. Wala rin yung pakialam kung may mga naninirahan sa lugar, gawa ng ang sino mang maging hadlang sa nais nito, ililibing nito sa lupa nang hindi na iniiwanan ng bakas. Pagkarinig naman ni Ponciano sa kwento ng kanyang maestro, di naman niya maiwasang makaramdam ng matinding pagkabahala. Mabuti na lang, nang mapansin nito ang kanyang pag-aalala, agad naman siya nitong tinapik sa balikat, sabay wika ng, "Huwag kang mangamba. Di naman kita pababayaan. Tsaka isa pa, iho, malapit ka na sa akin. Ganon din ang turing ko sa pamilya mo. Siguro napapanahon na para makilala na rin nila ako." Dahil sa sinabi ng matanda, abot langit naman ang ngiti sa labi ni Ponciano. Bukod kasi sa iyo ng kanyang iniisip, matagal na rin niyang hinihiling na ipakilala yon sa kanyang mga magulang. Matapos naman nilang mag-usap, agad naman silang naghanda ng mga gamit. Hindi naglaon, bago pa man sumapit ang takip silim, mabilis na nilang binaybayang daan pababa ng bundok. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang bahay nila Ponciano, kung saan doon bumungad sa kanila ang 2 albularyong gumagawa ng ritual papaikot sa kanilang mga pananim. Nang masipat naman yun ng matanda, agad naman niya yung sinigawan na walang magiging epekto ang ritual na yon. Sa madaling salita, nagsasayang lang sila ng oras, kung kaya't kinakailangan na nila yung itigil. Nang marinig naman ng mga ito ang sigaw ng matanda, bigla naman yung tumigil bakas sa kanilang pagmumuka ang matinding pagkairita. Maya-maya pa, paglapit naman nila sa mga ito, agad naman silang binara ng isang albularyo na huwag mangialam sa kanilang ginagawa. Subalit sa halip na sagutin niyo ng matanda, hinugot lang nito ang punyal na nakatago sa kanyang damit, sabay tarak nito sa lupa. Matapos naman niya itong gawin, inutusan niya ang albularyo na hugutin ito. Kapag nahugot niya, mag-uusap sila. Pero kapag hindi, susunod yun sa kanyang nais. Siyempre dahil sa ayaw naman itong mapahiya, agad naman itong hinawakan ng punyal, sabay buong puwersahan yung hinugot sa lupa. Ang kaso lang, habang ginagawa niya ito, tila bang may napapansin ng albularyo sa ilalim ng lupa,
na parabang mga kamay na pumipigil sa talim ng punyal. Nang mapansin naman yon ng kanyang kasama, sinubukan pa nitong tumulong pero ganun din ang nangyari. Kahit anong gawin nila, wala silang sapat na kakayahan para maiangat sa lupa ang punyal ng matanda. Dahil dito, wala namang nagawa ang dalawa kundi ang umalis. Matinding kahihiyan kasi ang naramdaman ng mga ito, kaya para mapawi ang kahit katiting na kahihiyan nila, kinakailangan nilang lisanin ang lugar nila Ponciano. Nang silang tatlo na lang doon ang natira, doon na siya nagsimulang magpaliwanag. Nakinig naman noon ang kanyang ama, gawa ng ramdam din ito na hindi pangkaraniwan ang kasama niyang matanda. Sa kanilang pag-uusap, natalakay nila ang mga manunumpang nagbigay salot sa kanilang tahanan. Ayon sa matanda na, para maisakatuparan ang ganoong abilidad, nakipagtulungan yun sa mga bruha. Hindi lang din magtatapos sa ganoong pangyayari ang nararanasan nila, sa kadahilanang yun pa lamang ang simula. Pagkalahad naman ng matanda sa mga bagay-bagay, agad naman sila nitong inabisuhan na paghandaan ang nalalapit na paglalim ng gabi. Makalipas pa ang ilang minuto, nang maisarado na nila ang mga bintana at pinto, tahimik naman silang naghintay sa loob. Bawat kaluskos maigi nilang binigyan ng pansin, hanggang sa kalaunay doon na sila nakarinig ng mga pagbato sa kanilang dingding. Noong una, inakala nilang bunga lang ng nyog ang tumalbog, pero nang mapansin nilang dumarami yon, doon na sila nagsimulang sumilip sa labas. Pagsilay naman ni Ponciano sa bakuran ng kanilang bahay, tumambad sa kanyang mga mata ang 4 na bruhang nakalutang ang mga paa sa lupa. Dala-dala rin ito ang mga timba, na siya namang pinagkukunan nito ng mga itim na putik na kanilang ibinabato. Pagsilay naman ng matanda sa mga nilalang na yan, agad naman yung lumapit sa kanya habang nagwiwika ng, Kumalma ka lang. Hindi pa yan ang ating kalaban. Maya-maya lang, makikita mo na ang tinutukoy ko sa iyo kanina. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, matyaga naman siyang naghintay hanggang sa kalaunay may nasipat na siyang 3 binatilyo na halos kaedad lang din niya. Pagsilay naman niya sa mga namumula nitong mga mata, doon niya napagtantong yun na nga ang tinutukoy ng matanda. Iho, maghanda ka. Kabilang ang mga demonyong yan sa kanang kamay ng tagon-tagon. Katulad ko rin sila, pero hindi gaanong malalim ang karunungang tanga nila. Wika ng matanda sa kanya. Pagdalahad naman ito ng mga katagang yan, halos hindi naman siya makapagsalita, gawa ng lahat ng mga nasaksihan niya noong kakaibang bagay sa matanda, unti-unti nang nagkakaroon ng liwanag. Inakala niya kasi noong una, tradisyon lang nitong uminom ng dugo, pero hindi pala. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang mga nalaman, nagdesisyon pa rin siyang makipagtulungan sa kanyang maestro. Makalipas pa ang ilang minutong pagtatago, napilitan na rin silang lumabas. Pagsarado naman ng pinto, agad naman niyang napansin ang pangingitim ng balat ng matanda. Namula na rin ang mga mata nito, tapos tinubuan na yon ng matatalas na pangil. Narinig din niya ang pag-unat ng mga buto nito habang hinuhugot ang punyal nitong naroon sa kanyang bewang. Matapos naman yung maipakita ng matanda, agad namang inilabas ni Ponciano ang tabak na bigay nito. Sinuot na rin niya ang 3 pikong regalo ng matanda
kalakip ng kanyang pagbulong sa ibinaon nitong mutya ng ilog sa kanyang kanang braso. Matapos naman niya itong gawin, agad naman siyang sumilay sa mga binatilyo na kasalukuyan na ring naglalabas ng kani-kanilang mga latigo. Pagtitig naman niya sa mga ito, bigla naman niya yung nasipat na sumugod, kaya ang ginawa niya, buong puwersa na rin niya yung sinalubong. Maya-maya pa, paghataw naman ito ng mga latigong daladala nila, agad naman siyang umilag, sabay unday ng taga sa balikat nito. Yun nga lang, bago pa man lumapat ang talim na kanyang armas sa katawan ng nilalang, nasalag ito ng hindi nakikitang harang. Dahil sa pangyayari, nagkaroon ng sapat na pagkakataon ang inatake niya para saksakin siya sa dibdib kung saan naroon ang kanyang puso. Balak sana nitong patayin siya sa isang atake lang, pero nabigo ito. Bago pa man kasi bumao ng kukong yun, nahawi na ito ni Ponciano, dahilan para tumusok yon sa kanyang braso. Pagramdam naman niyang tatagos pa ito, sapilitan naman siyang lumayo sa nilalang para umilag. Matagumpay naman niya itong nagawa, pero sa kasamaang palad masyadong malubha ang pinsalang kanyang natamo. Nang masipat naman yon ng binatilyong inatake niya, hindi naman ito mapigilang tumawa na para bang nahihinaan yun sa kanya. Maya-maya pa, nang maramdaman niyang nanghihina na ang kanyang katawan, dali-dali naman siyang nilapitan ng matanda, sabay laway sa kanyang sugat. Pagkalapat ng napakabahong laway nito, agad namang gumaan ang pakiramdam niya, kasabay ng pagbalik ng kanyang wisyo. Matapos nun, inabisuhan siya nitong magdoble ingat sa kadahilan ng hindi pangkaraniwan ang mga nilalang na kanilang kaharap. Maaaring binata ngayon sa kanyang paningin, pero hindi matutumbasa ng karanasan nito pagdating sa pakikipaglaban. Dahil sa sinabi ng kanyang maestro, iniwasan niyang magpadalos-dalos. Akala niya magkakaroon na siya ng lamang dahil sa ginawa niya, pero bago pa man siya makaporma sa mga nilalang, nasipat niya ang mabilis nitong pagpalit anyo. Sa isang iglap, bigla itong tinubuan ng mahabang sungay sa likod, tapos pagbuka ng mga pakpak nito, bigla na lamang tong sinagpangan ang mga bruhang nakatayo lang malapit sa kanila. Walang awa nilang nilamon ang mga nilalang na yon, na siyang naging sanhi upang lumakas palalo ang mga abilidad nilang taglay. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, unti-unti na ring nasisipat ni Ponciano ang pagiging bakal ng mga latigo nito. Pinalibutan na rin niyo ng apoy sa kani-kanilang mga katawan, kalakip ng mga salot na matindi ang nagagawang pinsala sa mga pananim nila. Matapos namang maipakita ng mga ito ang totoo nilang anyo, hindi na rin nagdalawang isip ang matanda na utusan siyang lumayo. Nang marinig naman ni Ponciano ang sinabi nito, dali-dali naman siyang umatras para subaybayan ang mga susunod nitong gagawin. Maya-maya pa, pagdakot naman ng matanda ng lupa, bigla nitong hinugot ang bangkay ng isang babaeng hindi pa naaagnas. Wala siyang kaide-ideya kung papaano nagkaroon ng labi sa lugar na yon. Gawa ng nasisiguro noon ni Ponciano, ilang beses na nilang hinukay ang lugar na yon. Pagpatayo naman ng matanda sa labi, walang patid naman niya itong sinagpangan na siyang naging sanhi upang tubuan din niyo ng mahabang sungay sa may bandang likod nito. Unti-unti na rin yung nagkaroon ng pakpak at kalaunay halos naging kahawig na ito ng 3 binatilyo. Yun nga lang,
Sa lahat ng aspeto, lamang ang anyo ng matanda. Ayon sa kanya na kung ano ang wangis ng 3 binatilyo, higit pa roon ang wangis ng kanyang maestro. Matapos naman itong makapagpalit anyo, bigla naman yung nagpakawala ng isang katakatakot na atungal, dahilan para mawala ng malay ang mga kapatid niyang nasa loob ng bahay nila. Yung tatay naman niya, halos malumpo na, buhat sa pagkawala ng lakas ng mga binti nito. Matapos naman yung gawin ng matanda, dali-dali naman itong sinugod ang 3, kung saan paghawak naman niya sa isa sa mga ito, agad naman niya yung sinagpangan sa leeg at walang awang nilapa. Pagtulong naman ng 2 sa nag-aagaw buhay na nilang kasama, agad naman yung inundaya ng saksak ng matanda na siyang naging sanhi upang mawalan din yun ng buhay. Sa loob lamang ng ilang minuto, natalo niya ang mga ito ng walang kahirap-hirap. Pagsilay naman itong patay na ang 3 binatilyo, agad naman niya yung nilapa hanggang sa buto na lamang dito ang matira. Nang maubos na yon ng matanda, dali-dali naman yung lumapit sa kanya habang mabilis na nagpapalit anyo. Pagsilay naman ito sa kanya, napangiti lang naman ito habang bumubulong ng, Baka ito na ang huli nating pagkikita. Ayoko nang isangkot pa kita sa mga gulong haharapin ko sa hinaharap. 8 na sa 10 alagad ng tagon-tagon ang nakain ko. Kapag nakumpleto ko ang 10, magiging kapantay ko na ng lakas ang diwatang yon. Pasensya ka na, iho. Hindi ka nasaklaw ng digmaang hinahangad ko. Kasabay ng pagwika ng matanda, ay ang mabilis naman itong pagbuka ng pakpak at kalaunay lumipad na rin yon sa kalangitan. Matapos ang mga pangyayari, dala na rin ng matinding pagod, pumasok na muna siya sa loob ng bahay para magpahinga. Ilang araw din siyang nagpagaling ng kanyang sugat at nung may lakas na siya, binalikan niya ang tahanan nito. Yun nga lang, pagdating niya sa lugar, tumambad sa kanya ang sira-sira nitong bahay. Hindi na rin niya matagpuan ng matanda, kung kaya't sa katagalan nagpasya na rin siyang tumigil sa paghahanap. Lumipas pa ang mga taon. Maraming labanang kinaharap si Ponciano sa lugar na yon. Naging isa rin siyang antingero noon na palaging takbuhan ng kanilang mga kadugo. Magpahanggang sa ngayon, pinuno, nananatiling palaisipan para sa kanya ang tungkol sa resulta ng digmaan sa pagitan ng maestro ni Ponciano kontra sa diwata ng dilim na tagon-tagon. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sayang no, hindi siya sinama, tong si Ponciano. Kung sinama siya nung maestro niya, alam na nating lahat matik na yon. Umaatikabong bakbakan yun siguro bawat episode yun. Patayan yun eh. 'Di ba? Ang hindi ko lang alam, naging antingero ng kanan tong si Ponciano, pero yung maestro niya parang panig ng kaliwa eh. Pansin nyo? Pansin nyo ba? Kasi iniinom niya yung dugo ng mga alagad nitong tagon-tagon. Tapos di kalaunan, magiging kapantay niya ng lakas. Ano ba yung tagon-tagon? Diwata ng dilim. Saan ba napapanig yung dilim? Sa kaliwa, di ba? So, hindi ko lang maintindihan kung naging purong kanan ba to, si Ponciano, o naging kaliwa. Kasi walang paliwanag sa dulo eh. So, isang malaking question mark yun para sa ating lahat kung saan napapanig tong si Ponciano. Di ba? Pero ako, nanghihinayang ako sa kwento na to kasi dito pa lang, alam na nating sobrang ganda na nito. Di ba? Paano kaya magiging resulta kung nakumpleto ng maestro niya yung 10 dugo o 10 pagkatao na
Sinisip-sipan niya ng dugo na alagad nitong tagon-tagon. Ano kayang mangyayari? Anong resulta nun? Diba, ang ganda sana kaso isa lang Kaya tanungin ko na lang kayo. Kung may opinion kayo sa kwentong to, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.